guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na green and red na pang debut invitation. Pero pwede nyo din naman itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So kung bet niyo ang green and red para sa inyong invitation, dalawang images lang yung kailangan nyo i-download dyan. At ito ay ang mga green watercolor background at ang red roses border. So yun lang yung mga kailangan nyo hanapin dyan sa Google para makagawa ng isang napakagandang layout tulad nito. Pero meron akong good news sa inyo dahil ang mga images na ginamit ko dito ay nandyan sa description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin itong layout na ito. So kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong green and red na pang debut invitation or pang wedding invitation using Microsoft Word. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request na suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!